Amen. Hindi darating sa atin lahat ng mga pagsubok na yan na hindi natin matitiis o hindi natin makakayanan. Ha? Sabi na tapat, tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na tayo tuksuhin o tayo subukin sa abot ng ating makakaya. Na, kundi kalakip din ng tukso o kalakip ng mga pagsubok na yan, gagawin naman ang paraan mga ng Diyos upang tayo po ay makailag, upang tayo po mga minamal ay magtagumpay. Tapat po ang Diyos. Magtiwala tayo sa katapatan ng ating mahalap Panginoon. Kung nakakayanan man natin yan, kung mayroon, man na, mayroon dumarating sa atin na parang nga pa hindi na natin kaya, mas marunong ang Diyos. Mami alam niya ang kapasidad mo, kilala ka niya. Siya ang lumika sa iyo. Alam niya magtatagumpay ka, mga minamal ko. Kaya nga, kapag uh, dumating ang mga bagay na yan, mami tandaan po natin. Lagi nating alamin, dapat dapat nating tandaan. Sabi niya, ang mga ginagawa ko ngayon ay hindi mo nalalaman, ngunit malalaman mo pagkatapos. Ha? Huh? Lagi mong tandaan, mami na mahal, ang ating uh, isip, ang ating pong mga kakayahan, ang ating karunungan, mga minamahal, ito po yung limitado. Hindi natin, hindi natin maarok, hindi natin alam kung anong layunin ng Diyos. Sabi niya, maminamal ang ginagawa ko sa iyo ngayon na hindi mo nalalaman. Pero malalaman mo pagkatapos. Kasi ang alam lang natin ngayon, maminamahal itong, itong kasalukuyan na lang, to, itong kasalukuyan oras na ito. Hindi natin alam anong mangyayari bukas. Anong mangyayari mga minamar 10 years from now, 20 years from now, 50 years from now, hindi natin alam. Kahit bukas, hindi po natin alam kung ano pang mangyayari. Pero ipagkatiwala natin sa ating malapanon. Sabi ng, ng uh, Isaiah 46 verse 10, Mami na mahal, ang ating pinakamamalapang noon, siya po ang gumagawa Pagkatapos mga sabi ng uh, ilang mga panahon, ipapaalam niya sa atin mga minamahal ko na lahat ng bagay na ito ay ipinahintulot ng ating na Panginoon. Isaiah 46 verse 10, basahin natin. Dito po sa Aklet ng uh, Isaiah kapitulo 46 talatang Ajiz uh, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo at gagawin ko ang aking buong kaligayahan. Amen. Siya ang nagpapahayag, maminamal, mula sa wakas ng lupa, sa pasimula. Sabihin, mula ng unang panahon at mga bagay na hindi pa nangyayari. Alam na ng ating mahalang Panginoon, maminamal, ang mga bagay na hindi pa nangyayari mula sa pasimula. Hanggang sa wakas, mula ng mga unang panahon at mga bagay na hindi pa nangyayari. Yan po maminamal ay alam na ng ating mahala panginoon. Kaya nga sabi ng Biblia, all things work together for good. Ha? Ang lahat ng bagay ay nagkakalakip-lakip sa ikabubuti natin na mga umiibig sa mahala panginoon, alinsunod maminamal sa kanyang layunin. May layunin po ang ating mahala pang tumingin po tayo sa napakagandang layunin ng ating mahala panginoon. Huwag po maminamal sa mga nararanasan nating hirap. All things work together for good. Pinagsasama ng Diyos maminamal bad and good para sa ating kabutihan. Ang lahat ng bagay ay nagkakalakip-lakip sa ikabubuti ng mga tinawag ng Diyos, ng mga umiibig sa Diyos, alinsunod sa kanyang nasa. Basahin natin, Roma 8, 28, at ito ay taas natin ng 18. Dito po sa ng uh, Roma 8, 28. Roma 8, 28, at ay uh, taas ng uh, 18. Sabi po dito sa 28 ng Roma 8. Sabi po dito, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng na mga nagsisiibig sa Diyos sa, sa, mga tuwid bagay niyaong mga tinawag alin sunod sa kanyang nasa sa 18 talo ng 18 sabi po dito sapagkat napatutunayan ko na ang uh, pagtitiis sa panahong ito ay hindi karapat dapat maitumbas sa kalwalatiang mahahayag sa atin. Amen. Yan po maminamalan sabi ng ating pinakamamahala Panginoon. Kaya nga ang ang ginagawa ko sa ngayon ay hindi mo nalalaman pero malalaman mo yan pagkatapos. Tandaan po natin ang kanyang mga banal na salita and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Ha? Huh? Tumingin tayo sa magandang layunin ng Diyos, maminamal. Sabi niya, For I know the thoughts that I, that I, that I think toward you, said the Lord. Thoughts of peace and not of evil to give you an expected end. Sabi ng uh, uh, Jeremias 29, 11, Nalalaman ko ang mga bagay na sinasabi ko sa inyo, mga pag-isip na iniisip ko sa inyo. Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan, hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong uling wakas. Mga minamahal, hindi niya tayo, uh, hindi ginagawa ng mala Panginoon ang mga bagay na yan, hindi para tayo po, mga minamahal, ay parusahan. Hindi dahil tayo po, mga minamahal, ay pahirapan. Ito po ay para bigyan tayo, mga minamahal, ng pag-asa sa ating uling wakas. Maganda po ang layunin ng ating pinakamamahal pa Tingnan niyo, mga minamahal mga alagad noon, namatay sila sa talagang karimari-marim na kamatayan. Si Isayas, mga minamahal pagkatapos binitin patiwarik. Ha? At saka siya nilagari, mga minamahal. Pero hindi siya nagtanong sa Diyos, hindi siya hindi siya nagreklamo. Sinabi ng banal ng kasulatan, maminamal ang pagtitis natin sa ng ito ay hindi kayang ikumpara sa gantimpalang naghihintay sa atin pagdating ng araw. Si Apostol Pablo, mang minamahal, napugutan siya ng ulo sa pangangaral ng Ebanghelyo. May layunin ng mala Panginoon, Kaya, na, uh, inahawakan nila ang pangako ng mala Panginoon na ang mga ginagawa ko sa inyo ngayon, hindi nyo alam, pero malalaman nyo pagkatapos. Yung mga apostol, maminamal na matay sila sa isang hindi po normal na kamatayan. Meron pong sinibat. meron pong kinaladkad, maminamahal ng kabayo hanggang mamatay. Meron pong tinali sa magkabilang ang, ang lang, uh, kanang kamay at kanang paa. Ha? Yung kanang kamay at kanang paa ay nakatali sa isang kabayo at yung uh, kaliwang kamay at kaliwang paa nakatali naman sa kabilang kabayo. Patatakbuhin maminaman magkabila. Hati po yung katawan ng mga mananampalataya. Ganun po pero hindi sina natinag maminamal sapagkat matatag ang kanilang pananampalataya na ang lahat ng mga ginagawa ng malapanon sa atin ngayon ay hindi natin nalalaman pero malalaman natin pagkatapos. Huh? Ang layunin pala niyan maminamahal. Sabi rito sa, sa una, ikalawang 5.1, sabi po rito mga minamahal, ang ating pong uh, buhay dito, sabi ng Biblia ay tayo humihibik. Ngunit, mga minamahal, tayo po ay uh, meron pong tabernakulong. Sabi rito nalalaman natin na kung masira ang bahay ng tabernakulong ukol sa lupa, meron tayong gusaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Kaya pala nakaranas ng ganitong uh, malupit na kamatayan ng mga mga mana ng palantayan noon para mapalitan ang kanilang bahay, ang kanilang tahanan o yung kanilang katawang lupa. Mapalit, mapalitan ng tabernakulong ukol sa langit. Ha? Sabi rito, ang ating tabernakulong ukol sa lupa, maminamahal, ay masisira. Ngunit meron tayong tabernakulong ukol sa langit. Ito po yung celestial body. Ibig ibig sabihin, gusto ng palitan ng Diyos ang ating katawang lupa ng katawang panlangit. Sabi ng uh, Ikalawang Kuritus 5.1, talo natin ng 8. Dito po sa aklat ng uh, ikalawang uh, taga-Korinto, Kapitulo 5, talat ng 1 at Talon ng 8. Sapagkat nalalaman namin na kung masira ang aming bahay na tabernakulong ukol sa lupa, ay, mayro ay mayroon kaming isang usaling mula sa Diyos, bahay na hindi gawa ng mga kamay, walang hanggan sa sangkalangitan. Sa 8, talat ng 8, na malakas ang loob namin, ang sabi ko, at ibig pa nga namin na mawala sa katawan at mapasatahanan sa nakasama ng Panginoon. Amen. Yan po, maminamahal. Isa yan sa layunin na hindi natin alam. Gusto lang pala ng ating pinakamamahalap pang ng ating tabernak tabernakulong ukol sa lupa, ay palitan niya na ng tabernakulong ukol sa langit. Ito po yung gusali na buhat sa Diyos na walang hanggan. Ito yung celestial body. Ang ating katuhan dito sa sa lupa maminamal ay katulad lamang ng tolda. Katulad lamang maminamal ng uh, ng tabernakulo, maminamal na nasisira, nauulan na, naiinitan, rumurupok, mga maminamal ito po yung nasisira. Pero meron tayong tabernakulo na ukol sa langit. Ito po yung celestial body, walang kamatayan hindi na nangihina, hindi na mamamatay, hindi na magkakasakit. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, kaya nga malakas pa ang loob namin na sabi ko, ibig pa naming mawala sa katawan at mapasatahanan na nakasama ang ating mahala Panginoon. To be absent from the body but to be present with the Lord. Kaya nga, minsan nagtatanong mahala Panginoon. Minsan nagtatanong tayo, bakit ako nagkasakit? Sa kabila ng katapatan ko sa paglilingkod sayo sa kabila, lagi akong dumadalo nalalaman mo ang lahat ng aking magawa kailanman. Hindi ko pinabayaan ang paglilingkod ko sa Diyos. Bakit ako nagkasakit? Bakit ako nanghina? Mga minamahal, ang nalalaman ang ang ginagawa niya sa iyo ngayon ay hindi mo nalalaman pero malalaman mo pagkatapos. Kaya sabi dito sa huling talata, Hebrews chapter 10 verse 35 up to 38 o 39. Basahin po natin mamina mahal, tayo'y nangangailangan ng pagtitiis. Huwag niyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang gantimpala sapagkat nangangailangan tayo ng pagtitiis. Sa mga Kristiyano noon, wala pong nag, wala pong tumalikod mamina mahal, wala pong nanghina wala po maminamal na sumuko sa paglilingkod sa Diyos, sila po tinanggap po nila ang kanilang kamatayan bilang mga mana ng palataya. Tinanggap po nila ang kanilang mga mga kasawian, yung kanilang mga pagsubok na yan na buong buong kagalakan maminamal sapagkat alam nila maminamahal na mayroong magandang layunin ang ating malapanganoon ang makapiling na natin siya sa kalangitan. Sabi ng Hebrews. Dito po, syaklet po ng uh, mga Hebreo sa Hebreo Kapitulo G, talata 35 hanggang 39. Huwag nga ninyong itakwil ang inyong pagkakatiwala na may dakilang ganting pala sapagat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako sapagkat sa madaling panahon siyang pumaparito ay darating at hindi magluluwat. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. 39. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Amen. Iyan po, mga minamahal. Kaya nga sa gabing ito, mga minamahal, magpakatatag tayo sa pananampalataya, mga minamahal. Tandaan po natin, everything is under control. Lahat ng bagay, kontrolado ng ating napakabait na Diyos. Tayo po'y nasa mabuting kamay ng ating mapagpala at mapagmahal na Ama sa Langit. Huwag tayong susuko. Mga minamahal, lahat ng pagtitiis natin ito ay hindi hindi kayang ikumpara sa gantimpalang naghihintay sa atin pagdating natin sa kalangitan. Kaya nga bang napapakinggan yung awit?